Another day, another vlog mga mi. Thursday ganap pa nga ito at ngayon ko lang maa-upload. Ito nga din yung araw na nilagnat at nagkasakit si Zaki Boy. Etong araw na to may therapy pa si Zaki Boy. Tapos yung plano ko after ng therapy ay magpapa-hearing screen ulit kami kasi nung una nga hindi natuloy. At wala na akong planong bumalik dun sa una naming pinagtesta ng hearing screen ni Zaki. Yung feels kasi dun mga mi parang hindi sila child friendly o ako lang ba yung nag-iisip ng ganun. Kaya pagkatapos ng therapy ni Zaki Boy, dumiretso na kami dito sa isa pang hospital. At sa mga oras na nga yan, mga mi, na-feel ko na medyo mainit si Zaki Boy pero pinush ko pa rin na mapahearing screen siya. Hindi ko alam mga mi, pero mother's instinct lang siguro na kailangan ko na talagang ipascreen si Zaki Boy. Nung nakarating na nga kami sa ospital, tinuro naman kami ng guard sa 4th floor kasi andun daw yung hearing center nila. Mabuti na lang pagkadating namin doon, walang pasyente at naisa lang agad si Zaki. Pero bago yun, nag-fill up muna ako ng form tapos hiningan ako ng parang endorsement letter. Meron naman ako noon kaso naiwan ko nga doon sa unang clinic na napuntahan namin. Mabuti na lang pumayag si kuya kahit wala kaming endorsement letter. Mabalik nga tayo dito sa video. Ayan, nakapasok na kami sa room at tinitest na si Zaki. Mas madali nga natapos yung hearing screen ni Zaki Boy dito kasi mas maganda yung posisyon niya ditong nakahiga. At pagkatapos nga ng test ni Zaki ay in-advise kami ni kuya na magpatingin sa espesyalista o sa EENT. Kasi hindi maganda yung resulta ng left ear ni Zaki Boy. Nakauwi na pala kami dyan mga mi at sobrang init na ni Zaki Boy. Umabot nga ng 39.5 yung lagnat niya kaya pinainom ko na siya agad ng paracetamol. Nagabihan nga niyan mga mi, pinakain ko na si Zaki pero alam nyo naman pag yung mga bata may sakit wala din ganang kumain. Pati nga yung dede niya konti lang at hindi naubos. Kinaumagahan na pala to mga mi at tignan nyo naman yung nilagay ko sa paa ni Zaki Boy. Nag-slice lang ako ng sibuyas at nilagay ko sa paa ni Zaki tapos minedyasan ko siya. Nakita ko lang din yung hack na to sa TikTok mga mi at hindi ko alam kung effective ba kasi bumaba talaga yung lagnat ni Zaki. Or baka sa gamot din na ininom ni Zaki pero anyways mga mi, bumaba na talaga yung lagnat niya at ngayon wala na siyang lagnat. I-try nyo din to mga mi, total wala namang mawawala. At ayan, bumalik na nga yung gana ni Zaki Boy ng dumede. Lumabas pala ako kanina para bilhan si Zaki Boy ng prutas. Bumili lang ako ng 2 apple, 2 orange, tsaka saging. Bumili din pala ako nitong uyap mga mi, pero hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Basta uyap siya for 15 pesos. Super sarap nito mga mi. Tapos ipapares ko siya sa mangga. At itong si Zaki Boy humihingi na nga ng saging mga mi. Sa saging, mas bet namin tong lakatan kasi mas masarap siya. Pagkatapos dyan, inasikaso ko na nga itong mangga. Noong isang araw pa nga ako naglalaway nito mga mi. Kaso hinintay ko talaga makabili ako ng uyap bago ko siya kainin. At binigay lang din pala to ng kapitbahay namin. O sana naman may kasunod pa to. Char! Katulad ko din ba kayo mga mi, yung pag nagbabalat kayo ay nakaharap sa'yo yung kutsilyo? Hindi ko alam pero ganyan ako komportabling magbalat ng kung ano-ano mga mi. Habang binabalatan ko nga ito ay naglalaway na ako mga mi, yung tipong nag-aagaw yung hinog at hilaw. Ay, ang sarap nito mga mi, tapos crunchy pa. Napapaisip tuloy akong humingi sa kapitbahay, baka may sobra pa sila. O siya, hanggang dito na lang muna mga mi. Alam kong naglalaway na kayo dyan, kaya kayo humanap na din kayo ng mangga. Sa mga bago dyan, paki-follow and like naman ang page ko at para updated kayo sa buhay-buhay namin. Anyways, bye mga mi!